Ay matanggal? Ay makabit? Saan kayo galing? Saan kayo galing? Ah. Anong size ng ano yan? Anong size ng ha? Saan kayo galing? Papasok sa trabaho. Ay, papasok kayo? Mag-mail lang. Haba. Ay, umusog.
Late na kayo niyan, di pa? Oh, sir. Neutral ba? Okay na yan. Okay na yan. Ingat kayo lang. Sige, ingat.